Kumain ka na! Hello. Sobrang kuya, basa pa nga. Kanina to. Ay, basak! Ayo. Parang kasabtok Wait lang guys, mananalamin lang. Ito. Basak pa yung plato ko. Kinakusog ko para manalaming. Agno! Si Sir Teacher ay marunong na magtali. Ayan na. Ay, wag na to kasi Check po na Benton ako. mo nilalas ko. Ayan po si Kuya Jason, kumakain. Ayan. Isa-isa po yung kanin na sinusunod. Kain na kayo. Hindi, joke lang. Ayan, magandang morning sa inyong lahat mga kaparing Jason. Ayan, walang pasok yung anak ko. Bali, iiwan ko muna dito sa bahay kay Papa. Kasi nga walang magsasaing dun sa bahay. Tapos si Papa ay iniwanan ko na ng pagkain doon. Para sigurado baka maglaro-laro doon sa kalsada, matsambahan pa. Iwanan ko muna dito sa bahay. Mag-iiwan na lang ko ng pang-ulam niya. Ayan, dito na ako sa bahay. Shhh! Huwag ka niyan, sabi na si Bibi naman kasi. Ito sa aso. Walang pasok? Walang pasok ka, dito muna siya. Bahay. Ayan. Nak, doon na ako, nak. Shhh! Kumain ka dyan, Magano na lang sabaw. Ayan. Pasok na ako. Ayan, late kasi walang pasok yung anak ko. Hindi naman gumising ng maaga. Kaya ko naman siyang gisingin kasi baka sumakit yung ulo. Kaya inayaan ko lang siya na matulog. Ayun, sabi ko kay Kuya Arnel ay iaangkas ko. Ang dinaanan ko sa bahay nila, nandun na pala. Maaga pa naman. Kaya diretso na ako. Sabi yung bata na yan. Mas maganda yun din muna kila mama. At mamayang hapon daanan ko na lang siya. Kasi wala pa yung asawa ko. Pray tayo. Sana gumaling na siya. Ayan. Motor ko. Mamadali na ako. Ayan, makulimlim. Parang uulan na naman. May mga nagja-jogging. Hello po. Hello. Hi. Oh. Yung mga nagja-jogging. Ayan po. Simulan na natin. Yan. Ayos yung outfit check natin, Outfit check. Naka-medyas. Nagme-medyas po ako kasi ng mga nakaraang project ay nagkaroon ako ng kati-kati sa paa ko. Allergy sa yung simento. Kaya yun, minimedyahan ko na. Padyama para pagdating ko sa bahay di na ako nag-uhugas ng paa. Napapasma. Dan sila sa taas. Si Mama ni Chinchin nandito. Ni pula luto. Papa ni Chinchin. Yo kuya. Amo ay. Sabaro kay amo. Amo. Amo talaga. Taas. Tama dyan. Oo, mga islap lang. Alam na. Tatakpan daw kami. Ano ka na lang? Turo-turo na lang! Hindi na mag-ayos yan. Ayos yan. Gawin yan. Dito na tayo pabaliktad.
Tilo! Wala oh. Kaya tupat-tupat muna. Mamaya na yung balagtutin ng bindir. Baka na isang stick, para hindi na sukat-sukat. Hindi na ito ilipat tayo. Ha? Okay na yan. Okay na yan. Hindi masunod yung ano. Anong gamit mo dito sa materialis? Messenger? Yung doon sa ano? Oo. Number? Number lang. Ano tayo, balagbag na nila? Oo, dito man yun. Ano yun? Graba. Pang dito sa flooring, dito. Para mahakot sa si direksyon doon. Sir, Diba, may madali naman na ano. Di ba ano yan? Ay, apat, no? Ay, kayo, may parting pa sa dapat eh, kahapon ba yun? Hindi, ngayon palang order. Order pala ngayon? Order? Oo, binaba mo. Order pala. Hindi, message mo lang ba? Bindir, Tilo! Tapos pa kang banan nyo na bago. Palang muna. Kapang graba. May parating na galing sa Malamok na. Uy. Sobrang makal doon. Galing mo. Lampas ako. Ito. Sukat. Sir. Ito. Ayaw ko nga muna. Dato yan. Dukto na niya. Dawin. Dato. Message muna, Vince. Para mahakot nila Tilo sa kanapapansin. Pasuyo. Re! Re! Rangkarot! Tingnan mo nga yan. Re! Re! Nasa'yo mo ang kung ano mo? Istilok? Dapat talian natin para matiko. Yan, dalawa. Delikado ang ganyan kaya ako. Wala nang istilok. Kalugok. Kalot ka na kaklam. Ilang graba yun? 3 lang. Pasuyo. Dito na ka bayad. Sarog ka di sa uwok na kubuklos. Dito na ito pintuan ito eh. Dito. Ay, ma. Ay, mesin Messi. Misin mo eh. Ano? Ay, misin mo eh. Presko sa taas. Yun. Yung bahay na yan, ayos lang. Ganda ng tanawin. Kaya puloy. Latag na. Bakal. Walang sino na sa baba. Doon! Ay ko yung pinipas mo yung tubo. Ay, yan. Ikutin nyo na yan. Musik na rin na yun oh. Kung ganun po yung kahit Oh, apat na patong yan eh. ikanto mo dyan lo, ikanto. Ikanto mo. Bali apat yan. Yan, ganyan. Basta isabit mo lang dyan. Itali mo na yung mga... Di ba may ganito ka? Ganito pa rin ang sukat. Baka ano doon? Vince, niyali mo na yata lampas yata doon. Okay na na. Baka ano na yun dyan? Kanto na.
Kawit mo. Sugatan mo. Natali ba? Saan? Patanggal mo. Oh, nakatali. Ito. Ha? Patanggal mo na ko, tol. Tanggalin mo dun sa dulo. Bakit? Tiko eh. Sobra? Tiko. Okay na ba? Ganyan. O ganyan, kahit nakatukod Susunod yan. yan. Eh, ano mo? Iusog mo dito. Ha? Tol, tanggalin mo muna yung dulo, tol. Para makagalam mo yung ano. Hindi man kasi nagtawag ng pangalan. Para makaklam. Makaklam. Sana mo tuloy, magkilala niyo tayo lahat. Sino? O dalo, baka. Ay, hindi mo pa kami kilala. Matagal na tayo nagsama lo, baka di mo pa kami kilala. Oh, ayos na. Oh, Tignan mo muna bago yung talo. Para burado. Ulo. dapat siyambugan na. Luwagan mo nga ito, Dilo. Luwagan mo ito. Bakit? Wala ang sukat to. Yun. Ayan. May iba yan dito kagat, Cho. Unang patong. Tali. Ito? Ay, yan. Ah, okay na to. Ah? Bakit? Ihaw kanding? Nagbuhok, bakit na ng bago? Ito pa, Dilo. Iwasan na yung baka naglakaw-lakaw. Ito pa, konti pa. Pag napuluringan, baklas barak. Hindi ba't sa taas? Sa ilalim ang iba. May ang barak yan, dagan. Mababaklas yan pag nagbubong na. Ayan, natin mo na. Puro steel man lahat. Ngayon, walang libur. Yung teacher niya, Estelman na. Yung teacher nga, bumabarang ko. Sir, yung teacher, Estelman na.
Dating teacher, ngayon still naman na. Ayan, wala na naman video dito kayo. Stillman. Paano yung mga nagkakabit ng steel? Kaya naman ito, lampas na. Ayun po, tuloy-tuloy pa rin yung paglatag ng bakal dito sa slab. Bahay ni Chinchin. At yung upload namin ngayon ay pare-pareho. Kanya-kanya na lang yan. Kanya-kanyang title. At yun, panoorin nyo pa rin. Hello. Ayan mo na to. Ayan po, dating teacher, ngayon ay stillman. Sir! Sir! Kaway kasi ka na, sir. Gawa ka na ba ito, teacher? Pahulog. Good vibes yan si sir. Sige. Amo! Ngayon, sir, dati nung teacher ka, ikaw nagtuturo sa mga estudyante mo. Ngayon, ikaw ang tuturuan namin. Kaya ganito, sir. Turuan mo, tol. Yung tama. Tikuin mo. Sir, din mo, sir. Ako ka mo yung steel. Ako mo, stilok mo, sir. Ayan. Ito. Sir, dito, sir. Diyan ka. Yan ang kabit mo. Yan ang kabit mo. Ganito. Dito ka. Dito ka. Para di ka mahirap mag-ikot. Sumunod ka, sir, kasi nung Sumunod sa akin. ikaw nga yung nagtuturo. Ngayon, Di. hawakan mo. Ito. Ah. Ganyan. Ganyan ka. Tapos, igaganyan mo. Oo. Ito, itatayo mo. Itatayo mo. Ikot-ikot. Oo. Try Oo, sir, subukan mo, sir. Hindi. Iptayo, dapat nakatayo, sir. Yan. Ay lang dyan yung grinder tayo. Nakatayo, sir. Masikom mo si sir. Gaganyan. Ihigpit yan, sir, kusa. Yan. Ito lang yung ikot ko. Hindi mo gaganyan. Ulit. Dito, sir. May isa pa. Estilo. Marunong estilo. Marunong pa pala sa estilo. Oo. Estudyante. Turuan mo si Sir Lo. Ngayon naman si sir yung estudyante. Turuan mo si Sir. Yan. Turuan mo. Itayo mo, sir, yung ano. Tayo mo yung stilok mo. Hindi, ganyan. Hindi, itayo mo, sir. Nakatayo yung... Tapos ito dapat nakasa... Yan! Kuha mo na, sir. Yan. Oh, wag, tama na. Mapuputol yan, sir. Dapat di maputol. Yan. Dating teacher, tinuturuan na ngayon. Tilo nga. Turuan mo kitilo. Parang yung ano, yung... Doon ba sa ano? Yung trending na Marilaki. Oo. Dating nakamotor, naka-wheelchair na ngayon. Oscar! Sir! Sikat na. Nakatayo, sir. Wag mong pahiga yung stilok mo. Tayo. Kusang sasama yung ano mo niyan. Yan. Ano ka yan? Maano ka yan sa Taiwan? Oh, yan. Yan, marunong na si sir. Dapat patayuin yung estilo. Marunong na. Sigurado ano to. Pasar. Pasado na. Tanong estilo kung pasar. May insito ka na, sir. Lo, ano si Lo? Pasar na si Sir. Yung ano mo, alam mo rin, dapat nakaganito na. Pag may suksok, nakaganyan na siya. Nakaganyan na. Tapos nakaganyan na. Parang ganito, sir. Halimbawa, ito mo. Isasabit mo na lang siya. Tapos ganito mo, mas madali ito eh. Yung ganito. Ayan po, bali itong mga bakal sa Kaya mo, sir. may biga yung mga tabayan mo abaw. ako. Ganyan. Tapos ito, Kini ko kabilaan. position mo na dito. Para Akyat ulit. At nalubatan tayo. Ay ako lang pala. Oo. Alam na, nalubat. pag nalubat mo una. Buon na. Nalubatan na eh. Aray ko. Uy. Yan, tuloy pa rin. Si Sir Teacher ay marunong na magtali. Yan na. Tuloy-tuloy pa rin ang At ayun, sa nagtanong, sa nag-comment kung bakit daw lagi ko naka-face mask. At natutupang po kasi yung mukha ko dito. Buti nga medyo magaling-galing na. Kaya nagtatakip ako ng face mask kasi kunting araw lang ay parang
hindi pantay yung pagkatutong niya. Kaya nagtatakip na lang ako. Ayan. Continue tayo sa work. Isang vlog to. Isang vlog lang to. Isang vlog lang to. Ada mo natin. Olo. Apat na yan, apat. Dito ka rin na. Mga kayo dun sa dulo kayo dun tali. Sige. Huwag mo na lagi sa dulo. Oo. Hindi natin ito. Ito na to. Oo, tarik na dulo dyan. Gitna. Gitna. Sobra isa. Oh, wire. Higit na. Okay na to tayo. Ganyan. Oo. Yan na. Dapat ka dulo. Oo, dulo. Bakit bumalik? Mahiling pa. Binuha. Bagay. Ayan yan. Ay, lakas ulan ah. Tulong oh. Ito tayo. Dito naman. Gitna. Ano? Gitna na yan. Dibit na lang yan. Puro gitna. Tinali mo na ito, Tol? Dito na, sundan mo na lang doon. Kulak. Ang tinali ko. Ano, yan na? Aray, ayos ba tayo? Ang pagkabarat? Iingat nyo? Okay na? Sino? Ha? Sino? Kinain dyan? Iingat nyo? Kumalat? O, para sila dito, dumubra. Ha? Ang mudra. Bakal niya ko dito. Hindi yung alam mo eh. Sinanok mo. Hindi mo pagbamak kasi paano natin. Sige, sawa kayo sa katatali. Punta kalatag. Tama rin. Daming tatali. Baka malaglag ka na naman. Ayan po, bali apat na napatong. 12-12 ang ano. Sukat. Tumamit. Tol. Tawag na tayo. Tubig muna, tubig. Ano ba pagkakabit? Tubig muna tayo. Sige.
Pwede naman yun din. Ito, hindi mo talo yun din. Okay. Ito talaga yun. Problema na mga dulo. Ito. Puro dulo nito. Puro dulo. Kita mo ha. Ilat baga? Apat na patong na baga? Apat na yan. Dali lang. Ayun! Ilan ba talaga sila nagdala? Salamat sa vlogger. Sir, wait lang. Pwede magpahinga. Pwede magpahinga. Kaya Jom. Ay. Ay, may tugtog. May sound tayo. Bali, kumbaga no, gagawa na lang to ng paraan para di tayo makapiright. Sa mga vlog namin, pag nakikita nyo na minsan may speed, in-spare namin kasi minsan may sound o kaya nakamute, may tugtog po yan kasi pag hindi namin tanggalin ay makaka-copyright kami. Copyright. Ganyan, may tugtog na. Gagawa namin ng paraan yung paraan. O kaya papatungan namin ng tugtog na hindi copyright. Ayan po. Di ba Tilo? Nakapag-edit ka na? Di pa? Ayun natin si Sir. Sir! Naka-edit ka na Sir? Naka-upload ka na? Oo. Abangan nyo dun sa upload ni Sir Sir. Naka-edit na lang si Sir. Ikaw Tilo! Naka-edit ka na Tilo? Nakapag-edit ka na di pa? Edit ka muna! Ha? Para makabuo ka ng isang vlog. Yan. Ano po, pa-support ulit ng mga vlog namin.
Ilan yan? Ito lang yun. Atras tayo ulit. Nakapatong lang siya. Saan lang siya nakapatong dito sa tali? Basta gitna-gitna yan. Saan lang siya nakapatong sa tali? Saan yung galok? Laktaw-laktaw mo. Bubalik sa likod mo. Aray ko. Ayan, baba na muna at kakain. Ang biglang pumatak yung ulan. Basa. Yan. Kainan na muna. Oh, Kuya Arnel. Pahinga, pahinga. Op! Hindi man nakasilong. Nakasilong tayo. Break time at may biglang dumating na panahuing pandangal. Asan yung kwitis? Ready? Dan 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 dan. Ayos ah, bagong ligo. Walang pasok.
Di! Ano? Naligo talaga ako sa ulan. Walang pasok nga. Ayan na yung test na maya. Mayroon. Chin-chin, biglang dumating. Hindi mo na maidudukot sa sarili mong... Hindi na. Salamat. Maraming salamat talaga. Kain na, Chin, sabay na. Sige lang. Sige na. Magno. Magno. Kainan. Kain na. Karnil. Pares nung oras kahapon. Ay, oras na para kumain. Pwede kayo! Ay, sabay. Title niya dun eh. Nakatira sa bahay ng Trapal. Ayun. Oo. Kainan. Ano po si channel ni Rolly? Kumain ka na. Hello. Diyan po yung basa ko. Kanina to. Ay, wasak. Ayun. Parang kasakto. Wait lang guys. Mananalamin lang. Wasak ba yung plato ko? Kinakusog ko para manalaming. Agno! Ay, wag na to kasi... Isip ko na. Malas to. Ayan po si Kuya Jason, kumakain. Ayan. Isa-isa po yung kanin na sinusunod. Kain na kayo. Hindi, joke lang. So, ayun. Kain na po. Pinto ka. Matang binuto. Kuya, pangit ka pala sa camera. Joke lang. Ay, kumakain ko na. Kumain ka na rin kasi. Ano ka mo, puro naka-blue. Color coding. Ni Kuya Kuwa, naka-blue sana. Tanungin mo kasi, sir. Ba't ngayon lang si sir? Ha? Si sir, tanungin mo. Si? Sir. Si Sir, ano? Ayun. Pero masarap yung kanin? Sir, masarap? Di pa ka natitikman. Totoo ba yung sabing amoy pa lang masarap na? Totoo yun. Bakit kaya? Nung mag-uukay dito, lakas ng ulan. Ngayon magbububong na. Lakas pa rin ng ulan. Nakabubong niya. Wala na yung ulan. Pag nakabubong na yan, Nakabubong. wala lang ulan. Lalo na pag wala na kami. Baliktad yung mundo. Nusundan kami. Baliktad daw yung mundo. Hindi nagkakasundo. Kain ka na. Nakita lang kita sir na kumakain. Hindi na kumakain. Ano sir, masarap? Masarap na. Masarap. Ikaw yun, masarap mo. Tutok ay! Hindi mo ito pag-rap. Oo, hindi mo ito pag-rap. Amo? Amo? Kuha na to. Transition pala, transition. Game man niya kapag ka-transition daw. Joke lang. Anong block po? O yun. Alin? Yun na yun, yung transition. Ay, sorry po. Amo? Paano sinabing amo? Oo. Paano sinabing amo? Ano? Ano? Hindi, joke. No joke. Amo? Amo? Pag sinabing amo, pasang amo. Oo, kasi oo. Yeah! Ano na po? Dapat daw yung camera mo lagi lang sa mukha mo. Nasa mukha Kasi ka ba? nakakagana raw panoorin. Sino may sabi? Magbasa ka dun ano. Sige. Sa comics. Sana po hindi na kayo Ano? Sana po hindi na kayo magsawa. Tutok lang sa mukha ba? Mukha. Isang ura. Hindi na kayo Rolly. Yung iba, hindi nagsawa. Ate po, tapos na nga akong kumain. At ito, kumakain pa. Kakasimula pa lang. Ayan, biglang umulan. Nagtatali kami nung latag na bakal para sa islab nitong babae na to. Ito yun. Hindi ka may pangalan ako. May pangalan ba? May pangalan ako. Ano nga pangalan mo? Hindi ko nga. Basta yun na yun. Ate yan, ang hindi ng vlog na to at maraming salamat. Oh, bye-bye na. Bye-bye. Lot! Ano? Oh, sige. Iungit mo na ako. Oh, sige.
15 na yan. Oh. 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 Bye-bye! Ano ba? Dapat ako transition. Paano ba? Paano transition? Maganda. Bako ako na. Baba. Sige na. Bye-bye!